Alam niyo nung bata ako, sobrang favorite kong sumagot ng mga math problems. Kayo, anong favorite subject nyo? Samahan niyo ako para sa isa na namang Knowledge on the Go! Mga kasama ko ngayong araw si Lord Nathaniel Miranda. Lord Nathaniel, pero gusto mong tawagin kita bilang Nathan. Nathan. Nathan, ano favorite subject mo? Science pa. Wow, science. Talaga naman, pang matalino talaga. Sige, sana ayan na lumabas sa ating dice, ha? Alright. Tanong ko muna sa'yo. Go na ka na ba ang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Sige na! Roll mo na yan. Uy! Araling Panlipunan. Dahil dyan, pumunod ka na ng iyong katanungan. Alright, Nathan. Ang tanong ko para sa'yo. Ito ay ang pahigang guhit sa pinakagitnang bahagi ng globo. Ano ito? A. Prime meridian. B. International dateline. Letter C. Ekwador. Or letter D. Latitude. Letter B po. Letter B. International dateline. Sure ka na? Okay, sige. Nathan, ang tamang sagot ay letter C. Alam mo ba na hinahati ng Ekwador ang globo sa dalawang hating globo, ang Hilagang hating globo at TImog hating globo. Huwag kang malungkot dahil meron pa din kaming prize para sa'yo. Thank you po. Congratulations! O, diba? Ay, kahit hindi po nakuha ni Nathan ang tamang sagot, ay okay lang yan dahil dapat mag-try and try lang tayo at lagi lang tayo mag-aaral. Kaya next time, samahan niyo ulit ako para sa bagong kaalaman dito lang sa Knowledge on the Go!